Araw ng linggo ngayon, May 25. Nandito lang ako sa Mabini, Pangasinan. May importante lang na gagawin. Dito tayo ito yung pinaka, dito sa daanan natin, ito yung pinaka-sigsag dito from paggaling ka ng Alaminos at pupunta ka ng bayan ng Mabini. Ito at itong dadaanan mo, ito lang yung sigsag dito na daanan. So kailangan ng iba yung pag-ingat dahil madami ng aksidente dito. Siguro marami ding human error kasi kita nyo naman yung daanan, may akala mo diretso lang pero may mga biglang pakurba dito. Marami na rin nadidisgrasya, namamatay dito. Sabi ng iba, may mga nagpapakitang hindi daw ibang mga nilalang. So karamihan naman dito talaga is human error. May bilis, overtaking, nawala sa lugar. Ito sila na aksidente. So ito, malapit na tayo sa bayan. Araw ng linggo ngayon, kaya maraming tao dito. Dahil ito rin yung araw ng palengke, market day. Yung mga malalayong lugar sa malalayong baryo, ngayon din sila bumababa para mamalingki, para minsanan na yung lakad nila. Kasi maraming nagtitinda pag ganito. Mga nanggagaling din sa mga ibang lugar, dumadayo dito para magtinda. Dito pa rin yung police checkpoint. So maganda rin yan para kasi may mga mga motorista dito, kahit dito sa maraming tao mabibilis sila eh. Kaya tama lang